church, let's worship the Lord. Lift His name on high. Dakila ka, O Diyos. Narito kami muli, O Diyos, upang purihin ka. Dakilain ang iyong pangalan. Sambahin ang ngalan mo. Salamat, salamat sa gabing ito, O Diyos. We praise your name. We glorify your name, Jesus. To you alone our praises. To you alone our glory. To you alone our worship, O Jesus. Sa iyo ang aming pagsamba. Sa iyo ang aming papuri. Purihin ka, dakilang Diyos. Purihin ka, dakilang Diyos. Salamat, O Diyos. Panginoon, maraming salamat sa gabi pong ito, Lord God. Muli, narito kami, O Diyos, upang magbigay sa iyo ng papuri at pagsamba sa pangalan mo, Lord God. Tunay nga, O Diyos, na ikaw ay dakila at lahat ng aming pagsamba, aming pag-awit, lahat ng aming pagsayaw, pagtaas ng kamay ay para lamang sa iyo. Lord, sa gabi pong ito, receive all the highest praise, receive all our worship, our praise, Lord God, to you alone. In Jesus' name we pray. Amen. Dakilaan ng Diyos na hari, aking ihayag. Magpagkailanman ng awit ay magpasalamat sa iyong ginawa. Makapangyarihan mo gawa. Sa alimang mga lahi, sa alimang mga lahi, kadakilaan mo'y makikita. Kahanga-hanga mong pagkilos, aming inasama ang iyong ginawa. Makapangyarihan mo gawa. Pupurihin ka, pupurihin ka. Sa iyo ay sasamba, walang hanggang pag-ibig mo'y maranasan. Salamat sa iyong ginawa. Makapangyarihan mo gawa. Sa alimang mga lahi, sa alimang mga lahi, dakilaan mo'y makikita. Kahanga-hanga mong pagkilos, aming inasama ang iyong ginawa. Makapangyarihan mo gawa. Dakilaan ng Diyos, may dakilaan ng Diyos na aking ihayag. Magpakailanman ang awit ay magpasalamat.
salamat sa iyong ginawa, makapangyarihan mong gawa. Sa alinmang mga lahi, O Diyos, sa alinmang mga lahi, nagdakilaan mo'y makikita, kahanga-hanga mong pagkilos, aming inaasam ang iyong ginawa, makapangyarihan mong gawa. Pupurihin ka, sa iyo ay sasamba, walang hanggang pag-ibig mo'y maranasan. Ikaw ang aming dakilang Diyos, sa lahat ay ihahayag, katapatan at kadakilaan mo, Jesus. Pupurihin ka, Diyos, pupurihin ka, sa iyo ay sasamba, walang hanggang pag-ibig mo'y maranasan. Ikaw ang aming dakilang Diyos, sa lahat ay ihayag, katapatan at kadakilaan mo, Muli nga po ang ating Diyos ay dakila. Dakila ka, Panginoon, luwalhatin ang ngalan mo, papuri ko, pagsamba, alay para sa'yo, para sa'yo. Oh, hindi natin dakila ka,
pinalaya na ng ating Panginoon. Amen. Sino po naniniwala na tayo malaya na? Amen. Awitin natin. Malaya. Malayang malaya na tayong sumigaw, umawit, magpuri para sa ating Panginoon. Amen. Malaya, malayang malayang malaya. Malaya, malayang malayang malaya. Malaya, malayang malayang malaya. Malaya, malayang malayang malaya. Ang Diyos sa buhay ko'y gumawa. Naranasan ang kaniyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, pinawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking naranasan. Malaya, malaya, malayang malayang malaya. Malaya, malayang malayang malaya. Malaya, malayang malayang malaya. Malaya, malayang malayang malaya. Ang Diyos sa buhay ko, ang Diyos sa buhay ko'y gumawa. Naranasan ang kaniyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Kasalanan, ang kasalanan at ang kalungkutan, pinawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Malayang sumigaw, malayang ay po'y sumayaw. Malayang lumutay, malayang lumipad, malayang sumigaw, malayang sumigaw, malayang sumayaw. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Hindi pa malaya, malaya, say, malayang malayang malaya. Malaya, malayang malayang malaya. Malaya, malayang malayang malaya. Malaya, malayang malayang malaya. Diyos, ang Diyos sa buhay ko'y gumawa. Naranasan ang kaniyang himala. Sa sakit at karamdaman ako'y pinalaya. Ang kasalanan at ang kalungkutan, pinawi niya ng lubusan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Malayang sumigaw, malayang sumigaw, malayang sumayaw. Malayang lumutay, malayang lumipad, malayang sumigaw, malayang sumayaw. Kapangyarihan ng Diyos ay ating nararanasan. Kapangyarihan, kapangyarihan ng Diyos ay ating nararanasan. Kapangyarihan ng Diyos ay aking nararanasan. Yes, Lord. Salamat, Panginoon, sa kalayaan. Dakila kami, Panginoon. Purihin ang ngalan mo. Sambahin ang ngalan
buksan ang ating mga puso sa pagpupuri sa ating Diyos. Dahil karapat-dapat po siyang sambahin at dakilain. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kaya ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, ay di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, oh Jesus. Wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, oh Diyos. Walang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kaya ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala kang katulad. Wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad natin, wala kang katulad na Diyos. Wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad. Yes, Lord. Wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man.
wala kang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, ikaw lamang. Sa'yo ang aming awit, dinggin mo ang ating dinggin, ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Isisigaw sa buong mundo. Isisigaw ng mundo. Isisigaw sa buong mundo. Kadakilaan mo. Patuloy nating sambahin ang Diyos. Patuloy nating itaas ang ngalan niya. Isigaw sa buong mundo. Walang ibang Diyos kundi ikaw. Walang ibang Diyos na aming sinasamba kundi ikaw. Purihin ka, sambahin ka, dakila ka, Panginoon. Come on, church, lift up your voice. Worship the name of Jesus. Purihin natin ang pangalan ng ating Diyos. Oh, salamat, salamat. Salamat, salamat, Panginoon. Thank you, Lord, for your presence. Salamat, Panginoon, dakila ka. Luwalhati ang ngalan mo, Diyos. Sambahin ka ng iyong mga nilikha, Panginoon. Salamat, O Diyos. Tunay nga walang ibang Diyos. Walang ibang Diyos aming inaawitan. Wala po kaming ibang Diyos na sasambahin, Panginoon, kundi ikaw lamang. Dahil ikaw ay dakila. Dahil ikaw ay nararapat papurihan ng iyong mga anak mo, Diyos. Lord, sa gabi pong ito, Lord God, muli narito kami. Handang makinig, Panginoon, ng iyong salita. Lord, binubuksan namin ang aming mga puso, ang aming mga isipan, Lord God. Kausapin mo, Panginoon, ang bawat anak mo, Diyos, na nakikinig sa lugar na ito, Lord God, maging sa mga tao, Panginoon, na nanonood, Panginoon, ng live stream na ito, Lord God. Speak to your children tonight, Lord. Maraming salamat, Lord God, sa presensya mo sa gabi pong ito, Lord God. Sa iyo ang lahat ng aming pagsamba, sa iyo ang lahat ng aming papuri, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, lahat po tayo magsabi na, Amen. Praise the Lord. Amen. Isang mapagpalang gabi pong muli sa bawat isa, sa mga kapwa ko tagalangit na nanonood. Pagpalain po kayo ng Diyos na buhay na ating sinasamba. Amen. Tunay nga po, nakatulad sa ating inawit, ang Diyos natin ay walang katulad. Amen. Ang Diyos po natin ay walang hihigit na kung sino pa man. Bakit? Dahil sa kabila po ng mga nangyayari sa ating mundo ngayon, still napakabuti ng Diyos. Amen. Kaya nga po ang ating pag-uusapan ngayon o pag-aaralan sa kanyang salita ay about sa assurance of salvation. Amen. Assurance of salvation. Kamusta po ang ating kaligtasan? Yan. Diba?
Gaano tayo kasigurado na ang ating kaligtasan ay di maagaw ng kaaway? Amen. Nung tanggapin po natin ang ating Panginoong Kristo sa ating buhay, binigyan ka ng Diyos ng assurance. Tama? Assurance ng ano? Ng kaligtasan. Amen. Alam niyo po ba, yung pagkakatanggap mo ng assurance o ng kaligtasan sa ating Panginoon ay may benepisyo o may kalakip. Kaya nga po, sa gabing ito po ang ating pag-uusapan. The assurance of salvation. Yung assurance na salvation na tinanggap mo at tinanggap ko. Amen? Yan po ay kakamustahin natin. Amen? Kamusta yung salvation ko at kamusta po yung salvation mo. Amen? Tayo po muna pumikit. Kung nandyan po kayo sa inyong mga tahanan, huwag niyo pong ilipat ang inyong channel. Dito lang po tayo sa ating Panginoong Kristo. Amen. Tayo po'y pumikit at manalangin. Ama namin Diyos na buhay sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Salamat Panginoon sa pagkakataon na kung saan muli kami mag-aaral na iyong salita. O God, itago mo po ang iyong lingkod sa iyong cross, Panginoon. Tanging ikaw lamang po ang siyang makita at maparangalan at dalangin ko. Binubuksan mo po ang puso ng bawat isa na makikinig, Panginoon, at Banal na Espiritu, ikaw po ang siyang magpaunawa sa lahat ng aming pag-aaralan ngayon. In the name of Jesus, Amen. Amen. Kasiguruduhan sa ating kaligtasan. Yan. Amen. Gaano ka kasigurado ng iyong kaligtasan ay hindi maaagaw ng kaaway? Yan. Amen po ba? Ang sabi po sa 1 Peter 5:8, maging handa kayo at magbantay. Magbantay daw po. Ang dyablo, ang kaaway ninyo, ay parang liyong umaatungal at aaligi-aligid at naghahanap ng masisila. Amen. Nung tanggapin po natin ang ating Panginoong Kristo sa ating puso, sa ating buhay, meron kang assurance. Kumbaga dito nga po sa mundo, bago po tayo, nagiging sigurista rin po tayo. Paano? Sa paanong paraan? Kumukuha ka ng insurance. Tama? Para kapag ikaw ay pumanaw, di naman po natin nihiling, lahat po tayo ay darating po dyan. Kapag tayo po ay pumanaw, meron kang insurance na mga benepisyo. Alam niyo po ba, nung tanggapin mo ang ating Panginoong Kristo, diba? Meron ka ng assurance na saan? Sa kaligtasan. Di po ba? Kaya nga po, ang sabi sa Biblia, sa John 3:16, for God so loved the world, that He gave His only begotten Son, that whoever believeth in Him shall not perish, but have a everlasting life. So meron po tayong kaligtasan na galing saan? Galing sa Diyos. Di ba? Anong kailangan natin? Sumampalataya. Alam ko po, ikaw at ako, sumasampalataya sa ating Panginoong Kristo. Pero ang tanong, yung kaligtasang tinanggap mo, yan po ba ay hindi kayang maagaw? Kaya pong maagaw yan. Kaya nga po, ang sabi sa 1 Peter 5:8, maging handa kayo at magbantay. Saan ka magbabantay? Magbantay saan po? Sa ating kaligtasan. Amen. Bakit? Kasi po sa isang iglap, pwede itong maagaw. Bakit? Kasi po nandito pa po tayo sa mundong ibabaw, na kung saan binabantayan ka ng dyablo upang maagaw ang kaligtasan mo. Amen? Kaya nga po, hanggat hindi pa natin kapiling ang Diyos, yung assurance ng kaligtasan, nakatago pa lang sa atin yan. Nandito pa lang po sa ating buhay. Amen? Kaya nga po tuloy tayo. 3 bagay na nagmamanifest sa buhay natin nang tanggapin natin si Jesus Christ. Amen. Alam niyo po ba ito? Una, the Holy Spirit of the Lord. Yan. Nung tanggapin mo po si Jesus Christ sa puso mo, sa buhay ko, yung Espiritu ng Diyos ay sumasa iyo na. Alam mo po ba yon? Kung hindi mo po alam, ngayon alam mo na. Ang Espiritu po ng Diyos, mga magulang, mga kapatid, siya po ang nagmamanifest sa ating buhay. Package po yun. Nang tanggapin mo si Kristo, nabuhay muli ang iyong espiritu. Tuloy po tayo. Ang sabi po sa taga-Galatia 5:6, chapter 4, verse 6 to 7, at upang patunayan na kayong mga anak ng Diyos, isinugo niya ang espiritu niya sa kanyang anak sa ating mga puso. At nang sa gayon, ay makatawag tayo sa Diyos ng Ama ko. Verse 7, hindi na kayo alipin, kundi anak, at dahil kayo ay anak, kayo ay ginawa rin ng Diyos bilang mga tagapamana niya. Amen? Anong po sabi? Upang patunayan na kayo ay mga anak ng Diyos, sino daw po ang isinugo? Ang Espiritu ng Diyos. Saan galing ang Espiritu ng Diyos? Sa kanyang anak. Saan po dinala? Sa ating puso. Amen? Na kung saan, kung tanggapin natin si Jesus Christ, di ba? Nung magkaroon ka ng assurance, package po yun, di ba? Binigay ng Diyos yung Espiritu, di ba? Na kung saan pwede na nating tawagin ang ating Ama na nasa langit. Sa pamamagitan ng
ng Espiritu ng Diyos. Amen? Dati po, kahit anong tawag natin sa ating Panginoon, hindi po nasasagot. Bakit? Kasi walang Espiritu. Nung tanggapin mo si Kristo ng totohanan sa ating puso, sa ating buhay, ako'y naniniwala na nakakatawag ka na at naririnig na ng Ama ang lahat ng ating panalangin. Amen po ba? Ano ang nagagawa ng Espiritu ng Diyos sa tao? Ito po, napakaganda po nito. Una, unconditional seal. Di ba? Ano sabi diyan? Ang unconditional seal. Walang kondisyong bayad. Nung tanggapin natin ang ating Panginoong Jesucristo, hindi siya nagbabayad ng kaligtasan, kundi binigay niya by grace. Di po ba? Kaya nga napakaswerte po natin, katulad sa ating ginawit kanina, napakabuti ng Diyos, wala siyang katulad, wala nang hihigit sa Kanya. Bakit? Kasi siya lang po ang nag-alay ng Kanyang buhay, hindi mo po kaya yon. Tanging ang Diyos ang nakagawa noon, para sa iyo at para sa akin, para ang assurance of salvation natin ay manatili, hindi maagaw ng kaaway. Bakit? Dahil ang kaaway po ay pumarito, ang sabi sa John 10:10, para pumatay, magwasak, di ba, sirain ang ating relasyon sa Diyos. Kaya nga po, ang sabi dito, unconditional seal. Walang kondisyong bayad. Pag sinabi pong unconditional seal, parang bulka seal, di ba, ang bubong, tama? Pag yan po ay may butas, di ba, pag umuulan, tama? Pag umuulan yan, hindi ka mapakali. Bakit? Kasi may butas. Inaalala mo yung mga gamit mo, baka mabasa. Inaalala mo yung mga damit mo. Inaalala mo, baka bumaha sa yung bahay. Alam niyo po ba, mga magulang, mga kapatid, na ang ating buhay ay dati ay butas-butas. Di ba? Butas-butas po. Bakit po butas-butas? Pinapasukan ng kaaway ang ating mga isipan, ang ating buhay. Pero dahil sa Espiritu ng Diyos, tinakpan niya ng kanyang Espiritu. Walang bayad, unconditional. Tinakpan ng Diyos sa pamagitan ng kanyang Espiritu. Kaya nga po, pagka umuulan, kapag yan ay tinakpan ng bulkasil, wala nang tulo yan. Ang sarap na matulog. Tama po ba? Wala ka nang intindihin, wala ka nang kung ano-anong isipin. Bakit? Kasi natakpan. Ganun din sa buhay natin. Nung tanggapin natin ang ating Panginoong Jesucristo sa ating buhay, tinakpan ng Diyos yung mga butas na pwedeng daanan ng dyablo sa ating buhay. Yun ay ang ating Espiritu na tinanggap kay Kristo Jesus. Amen? Kaya nga ang Diyos walang bayad, di ba? Na tinanggap mo ang kaligtasan at package pa. Pinadalan ka ng Diyos ng Espiritu niya na nasa sa atin ngayon. Amen? Kaya nga po, ano yung una? Unconditional seal. Walang kondisyong bayad. Katulad ng bubong, di ba? Kapag yan ay nalagyan na ng bulkasil, ganun din sa ating buhay. Tinakpan ng Diyos yung mga pwedeng pasukan ng kaaway sa ating buhay. Kaya nga kahit anong pasok niya, hindi siya makakapasok. Bakit? May Espiritu ng Diyos sa ating buhay na bumalot. Di ba? Binalutan na tayo ng makapangyarihan ng dugo at sa pamamagitan ng Espiritu Santo ng Diyos, siya ang lalaban. Kaya nga sabi ni Lord, di ba? I have overcome the world, di ba? Napagtagumpayan na ng Diyos ang mundo. Kaya nga yung Espiritong tinanggap natin galing sa Panginoon, mananagumpay na yan. Kaya nga po, ikaw at ako, sabihin mo talaga sa sarili mo, mananagumpay ka na. Tinakpan ng Diyos yung butas para sa yung butas na papasukan ng kaaway upang ikay hindi malinlang. Kaya nga, praise the Lord. Napakabuti ng Diyos. Kaya nga, sa ating buhay, tiyakin mo mga magulang, mga kapatid, na alam mo yung kaligtasan mo. Bakit? Kasi pwedeng maagaw talaga po yan. Bakit? Nandito ka pa eh. Hanggat hindi pa natin nakakapiling ang ating Panginoon, yung sinasabing assurance, hindi pa yan nagaganap. Kasiguraduhan lang yung nasa iyo. Di ba? Parang lisensya yan. Di ba? Hindi ka pwedeng mag-drive pag wala kang lisensya. Pwede kang mag-drive, pero alam mo sa isip mo, wala ka namang lisensya. Di ba? Kaya nga sa ating buhay, yung sinasabing assurance, nasa ating pa rin yan. Yun yung binabantayan ng kaaway kung paano niya mapapasok. Kung paano niya makukuhang muli sa'yo. Di ba? Parang enforcer, binabantayan niya kung sino magbabiolate sa rules ng traffic. Di ba? Binabantayan niya yun. Ganon din ang kaaway. Binabantayan niya kung ano ang magiging violation mo. At yun, dun siya papasok. Titikitan ka niya. Ay, ito, ginawa mo. Kaya nga sa ating buhay, mga magulang, mga kapatid, praise the Lord. Bakit? Yung Espiritu ng Diyos, hinarang niya. Di ba? Para hindi tayo pasukin ng kaaway. Amen. Ang sabi po sa taga-Epeso 4, verse 30, at huwag ninyong sakta ng kalooban ng Espiritu Santo ng Diyos, sapagkat siya ang tatak ng Diyos sa inyo, at katibayan na kayo'y tutubusin pagdating ng takdang araw.
Di po ba? Ang Espiritu daw po, ang ang tanda at tatak ng Diyos sa inyo at katibayan na kayo'y tutubusin pagdating ng takdang araw. Di ba? Ang Espiritu po na ating tinanggap, kasama po yun. Ulitin ko po, nung tanggapin mo si Kristo sa buhay mo at sa buhay ko, package po yun. Yung Espiritu ng Diyos sumaatin. Di ba? Tinakpan niya yung mga butas. Kaya nga sabi dito, nasasaktan ba ang Espiritu ng Diyos? Nasasaktan. At ito sabi, huwag ninyong saktan ang Espiritu ng Espiritu Santo ng Diyos. Sa paano nasasaktan? Mga magulang, mga kapatid, ang Espiritu Santo ng Diyos. Sa tuwing gagawa ka na against sa Espiritu, di ba? Kaya nga po napaka-importante na tayo ay nabubuhay ngayon sa Espiritu Santo ng Diyos. Bakit? Siya po ang tanda. Parang ganito po yan. Pag papasok ka sa isang kumpanya, kailangan may tanda ka. ID. Di ba? Pag may kumpanya ako, pag wala kang ID, hindi ka makakapasok. Tama? Ganon din sa Panginoon. Ang Espiritu ng Diyos ay tanda upang makamtan. Yung assurance mo, yung assurance of salvation natin, magkapatagpo sila. At pagdating ng Diyos, maniwala ka at sa hindi. Yun po ang tatak talaga. Tuloy po tayo. Ang pangalawa po, under po ito ng number 1. Pangalawa, unbreakable seal. Yan. Hindi masira, hindi magiba, hindi mawawasak. Unbreakable. Yung ating Panginoong Jesucristo naglagay ng selyo na kung saan hindi kayang gibain, di ba? Na hindi kayang masira, na hindi kayang mawasak, di ba? Kaya nga napaka-importante na ina-acknowledge natin ang Espiritu Santo ng Diyos. Bakit? Siya po ang tanda. Siya po ang tatak. Siya po ang palatandaan na ikaw ay na kay Kristo Jesus. Kaya nga po, ang sabi dito, unbreakable seal, di ba? Hindi masisira, hindi magigiba, hindi mawawasak. Ang bumangga, sira o giba. Kaya nga po, pilit ito winawasak ng dyablo pero hindi niya kaya. Bakit? Pilit ito winawasak ng dyablo pero hindi niya kaya. Pilit niyang gustong pumasok pero hindi niya kaya. Bakit? Yung espiritu na inilagay ng Diyos sa buhay mo at sa buhay ko, yan ay hindi kayang gibain. Amen po ba? Palakpakan po muna natin ng ating Panginoon. Kung nandiyan kayo sa bahay, yung mga bahay, pumalakpak ka din po. Amen. Kaya nga po, ano po ang ginawa ng Diyos? Naglagay siya ng mga selyo, di ba? Na kung saan, hindi pwedeng sirain ng ninuman. Kaya nga napaka-importante mga magulang, mga kapatid, alam mo, yung tinanggap mong assurance of salvation, na kung saan alam mo yung mga benepisyo nito. Ito po ang benepisyo nito. Unang-una, yung Espiritu ng Diyos nasa iyo at nasa akin. Ang tanong, ina-acknowledge mo ba araw-araw? Kung hindi, i-acknowledge. Simulan na po natin i-acknowledge. Bakit? Siya ang tatak eh. Basahin po muli natin yung sabig dito. Natatak. Di ba? At huwag ninyong saktan ang kalooban ng Espiritu Santo ng Diyos sapagkat siya ang tatak ng Diyos sa inyo. Ang katibayan na kayo'y tutubusin pagdating ng takdang araw. So darating po yung takdang araw na kung saan tutubusin ka sa pamagitan ng Espiritu. Di ba? Nandyan na po yung Espiritu ng Diyos sa atin. At darating po ang araw na yon. Amen. Unbreakable seal. Hindi masira, magiba, mawasak. 2 Timothy chapter 2 verse 19. Ngunit matibay ang pundasyong itinatag ng Diyos at dooy nakatatak. Nakikilala ng Panginoon kung sino-sino ang tunay na Kanya. At ang bawat nagsasabing siya ay sa Panginoon ay dapat lumayo sa kasamaan. Yan po. Di po ba? Ngunit matibay ang pundasyon itinatag ng Diyos. Di po ba? Sino yung pundasyon na yon? Ang ating Panginoong Jesucristo sa pamagitan ng Espiritu niya na nasa iyo at nasa akin. Matibay po yan. Katulad po ng sinabi ko kanina, hindi masisira, hindi magigiba, hindi mawawasak. Amen? Kaya nga kung ikaw may problema, kapatid, kung ikaw ay dumadalas ng problema, pagsubok, kapatid, maniwala ka sa hindi. Sabihin mo lang, palayasin mo yung mga problema na yan, palayasin mo yung mga pagsubok na yan, kung ginugulo ka ng kaaway, palayasin mo yan. Huwag mong hayaang maka-entry point ng kaaway. Huwag mong hayaang tikitan ka niya. Bakit? Silyado ka na ng Diyos eh. Di ba? Kumbaga sa bubong, sinelyo ka na, nilagyan na ng bulkasil. Kabilat kanan, kaliwat kanan, bawat gilid, para maging payapa ka. Yeah? Bakit ka lang nagugulumihanan kung minsan tayo? Minsan, sarili na nating gawa. Diba? Minsan, isip ka ng isip. Diba? Minsan, ginugulo ka ng sarili mo na. Pero ang totoo, talo na ang dyablo.
Amen? Kaya nga napaka-importante, yung silyado na inilagay sa iyo ng Diyos, alam mo, alam natin. Tama? Nung binabasa ko nga po to, ayoko pa nga eh. Pero nung binasa ko, grabe nga pala talaga ang Panginoon. Ngayon ko lang din nalaman to. Kaya nga, praise the Lord, di ba? Yun pala ang ginawa ng Diyos sa atin. Binigyan niya tayo ng selyo na kung saan hindi tayo pwedeng basta-bastahin ng kaaway. Pero tandaan natin, sabi sa Biblia, ang diablo daw ay parang leon na umatungal, naghahanap ng masisila. Amen? So gusto pa rin silain yung selyo mo, di ba? Gusto pa rin wasakin, di ba? Gusto niya pa rin makapasok. Gusto niya pa rin guluhin ang iyong isipan. Gusto niya pa rin guluhin yung pundasyon mo. Gusto niya pa rin guluhin yung salvation mo. Di ba? Kaya nga napaka-importante, alam mo talaga, saan ka man mapunta, dapat alam mo, dahil hindi mo alam ang bukas. Amen? Dahil ang diablo, nandyan lang siya. Binabantayan ka niya. Binabantayan niya bawat kilos natin. Binabantayan niya bawat salita natin. Binabantayan niya, kasi hindi nga po siya makapasok eh. Silyado nga po tayo ng Espiritu ng Diyos eh. Tama? Di ba? Kaya nga, ano lang gagawin niya? Magbabantay lang siya. Tama? Hanggang saan? Pagka nakakita siya ng entry point sa buhay mo, sigurado, dun siya papasok. Kaya tandaan mo kapatid, ingat-ingat tayo. Saan? Sa pananalita. Bakit? Ang sabi sa Proverbs 18:21, death and life are in the power of our tongue. Di ba? Buhay at kamatayan ay nakasalalay sa iyong mga dila at mag-iingat kayo sa inyong pananalita dahil mga bunga nito ay inyong aanihin. Kaya nga po, ang diablo, dyan lang siya nakabantay. Di ba? Hindi ka na niya kayang pasukin. Hindi niya tayo kayang sirain. Hindi niya tayo kayang gibain. Hindi niya tayo kayang wasakin. Pagkat ang Diyos natin ay siyang ating pundasyon at ang Espiritu ng Diyos ang siyang humarang at sumelyo para anumang gawa, palason ng kaaway, anumang tira ng kaaway sa iyong buhay, sa ating buhay, hindi tayo kayang magapi. Amen? Palakpakan naman natin ng Diyos dyan. Di ba? Natutuwa ka ba? Baka ako lang natutuwa. Amen? Kasi pag hindi, mga kapatid, magtanong ka talaga. Mag-pray ka talaga. Bakit? Kasi baka magugulo ka ng kaaway. Amen? Kaya nga itong katuruan nito, sobrang ganda nito. Bakit? Sinelyuhan ka ng Espiritu Santo ng Diyos. Amen? Na kung saan, hindi ka pwedeng hindi ka basta-basta. Di ba? Bakit? Si Jesus ang tinanggap natin. Di ba? Si Kristo ang may-ari ng langit at lupa. Di ba? Ang lahat daw ng pangalan ay luluhod. At magsasabing si Kristo ay Panginoong Kristo, tunay. Amen? Kaya nga po ang pangatlo, unique seal. Yan. Pag sinabing unique, kakaiba, bukod tangi, walang kaparis, pambihira. Yan ang selyong inilagay ng Diyos sa'yo. Di ba? Dito sa mundo, pag sinabing bakod, syempre, hollow blocks lang yan. Kung ano-anong bakod lang yan. Nakatatak na sa isipan mo, pag sinabing bakod, may selyo, may barrier. Pero ang kakaibang nilagay ng Diyos sa buhay mo, sa buhay ko, yung selyong inilagay ng Diyos, kakaiba, bukod tangi, walang kaparis, pambihira naman talaga, Amen? Ganun po ang selyong inilagay ng Diyos sa buhay mo at sa buhay ko. Hindi ka ba natutuwa? Diba? Palakpakan natin ang ating Panginoon. Grabe. Nagagalak ang ating puso, amen? Kasi silyado nga di ba? Ako hindi kita may paliwanag. Sobrang nagagalak ako. Bakit? Yan pala ang ginawa ng Diyos sa buhay ko. Kaya nga po pala, kahit anong suko mo, hindi ka mapasuko Kahit anong gawin ng diablo sa buhay mo, hindi ka mapasuko Bakit? Silyado ka kasi. Diba? Silyado ka ng kapangyarihan ng Diyos. Kaya pala kahit anong bato ng kaaway sa iyong buhay, kahit anong salitang naririnig mo, nababatuhan mo pa rin ng pag-ibig. Bakit? Silyado ka kasi ng Espiritu ng Diyos. Ano ang Espiritu ng Diyos? Galatia 5:28, love, joy, peace, kindness, long-suffering, di ba? Self-control. Yun po yung Espiritu ng Diyos na kung saan nasa sayo, yun yung silyado mo. Di ba? Na kung saan kahit anong problema, pagsubok, kaya mong magtiyaga. Kahit may mga binabato ka ng mga kaaway na pangit na salita, kaya mong magtimpe. Bakit? Yun yung barrier mo. Diba? Yun yung barrier natin. Yun yung nakapaligid sa atin na tinanggap natin sa ating Panginoong Kristo. Na kung saan, yun yung panangga natin. Amen? Dito po sa mundo, mga magulang, mga kapatid, pasama na talaga ng pasama. Amen? Kaya nga po tayo, ini-spare ng Diyos sa pamagitan ng ng kanyang Espiritu. Hindi po ba't may COVID pa rin? Pero bakit payapa ang ating isipan? Di ba? Kasi may barrier ka. Kasi may seal ka. Kasi silyado ka.
ng ano? Ng kapangyarihan ng Diyos, ng Espiritu ng Diyos, ng pag-ibig ng Diyos, di ba? Ng kapangyarihan ng Diyos. Silyado ka. Kaya kahit anong mangyari sa mundo, hindi tayo maano. Bakit? Yung Espiritu at tatak ng Diyos ay nasa atin. Di ba? Ano mang mangyari sa mundo, sinabi naman sa Biblia, do not conform to this world, di ba? Be transformed by renewing of your mind, di ba? Kaya nga po kung ikaw ay nandito pa rin sa mundo, baka ibang silyado, ba? Kung ikaw ay nagugulumihanin pa rin patungkol sa mundo, baka ibang silyado ang nasa sayo. Amen? Kaya nga po, makikita sa isang taong Kristiyano, ang kanyang seal ay ang Espiritu ng Diyos. Anumang mangyari sa paligid, anumang bato ng kaaway, masaya pa rin yan. Di ba? Kumaawit pa rin yan. Hindi pa pipigil yan. Di ba? Talagang sasayaw pa rin sa Panginoon yan. Amen? Bagamat may problema at may pagsubok, yan lang naman po ang makakapagpabagsak sa Kristiyano yung problema, yung pagsubok. Di ba? Minsan yung kapwa mo, minsan kakiskisa mo, minsan ikaw na mismo ang nagpapabagsak ng selyo. Nasasaktan mo ang Espiritu ng Diyos sa pamanong paraan. Di ba? Kapag ikaw kuminsan nagsasalita ng against na sa Espiritu. Amen? Kaya nga napaka-importante po, yung selyo ng Diyos, alam natin. Ngayon ko lang din po ito nalaman, kapatid. Nung binabasa ko ito, ganito pala ang ginawa ng Diyos sa buhay ko. Grabe, ano? Kahit pala yung mga nagdaan, gusto ko nang sumuko, di ba? Pero hindi ako pinapasuko ng Diyos. Biruin mo yun, may selyo palang inilagay ang Diyos sa buhay ko. Di ba? Mga nakaraan, nagugulumihanan ako. Pero praise the Lord, kapatid. Once na nasa iyo ang Espiritu, palalakasin ka niya. Patatatagin ka niya. Di ba? Hindi ka niya pasusukuin. I-encourage ka niya na gawin mo ito para sa Panginoon. Ganun po ang nangyayari sa buhay ko ngayon. Di po ba? Hayagan ko na pong sinasabi na nakaraan, parang magulo ang isipan ko. Pero nung nabasa ko to, oo nga, sobrang galing mo, Panginoon. Diba? Sobrang galing mo, O Diyos. Bakit? Kasi yung Espiritu ng Diyos ang siyang nagtuturo sa akin sa lahat ng aking gagawin. Amen? Kaya nga, ang sabi dito, yung pangalawa ba yun? Unbreakable seal, hindi masisira, hindi magigiba, hindi mawawasak. Yan ang nilagay ng Diyos sa buhay mo, sa buhay ko. Amen? Kaya kung hindi ka masaya dyan, kapatid, maging masaya ka. Bakit? Sobrang ganda nito. Amen? Yun po yun. Yung una, unconditional seal. Pangalawa, unbreakable seal. Pangatlo, unique seal. Amen. Ang sabi po sa Epeso, chapter 1, verse 13 to 14, kayo man ay naging bayan ng Diyos, matapos ninyong marinig ang salita ng katotohanan, ang magandang balita na nagdudulot ng kaligtasan, sumampalataya kayo kay Kristo. Kaya't ipinagkaloob sa inyo ang Espiritu Santo na ipinangako ng Diyos bilang tatak at pagkahirang sa inyo. Amen. Verse 14, ang Espiritu ang katibayan na makakamit natin ang mga pangako ng Diyos para sa atin. Hanggang sa makamtan natin ang lubos na kaligtasan, purihin natin ang kanyang kaluwalhatian. Amen? Ang sabi dito, ang Espiritu ang katibayan na makakamtan natin ang pangako ng Diyos. Di ba? Lahat ng pangako ng Diyos na hawak-hawak mo, makakanta mo yan sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Di ba? Kung wala ang Espiritu ng Diyos sa buhay mo, huwag mong asahang may gagawin ng Diyos sa buhay mo. Tama? Kaya nga po sa ating buhay, napaka-importante ng Espiritu ng Diyos. Amen? Package po yan. Nung tinanggap mo si Jesus Christ, nabuhay muli yung Espiritu mo. Bakit? Ang sabi sa John 3:5, unless a man be born of water and spirit, he cannot enter the kingdom of God. Di po ba? So, ibig sabihin, nung ipinanganak tayong muli saan? Sa Espiritu daw at katotohanan. Kaya nga po ang sabi dito, ang Espiritu, ang katibayan na makakamit natin ang pangako ng Diyos. Naka-enter na tayo doon sa Sa kingdom ni Lord. Di po ba? Sa pamamagitan ng ng Espiritu at ng tubig. Tama? Ano po yung tubig? Ito, Biblia. Inahilin tulad ng Diyos ang Biblia sa tubig. Na kung saan, ang Espiritu naman ng Diyos para maka-enter ka. Di po ba? Napakasarap sa pamamagitan ni Kristo Jesus, di ba? Na nakakamtan natin ang buhay na walang hanggan. Bagamat hindi pa talaga. Ang totoo po, ang pagkakaunawa ko dyan, wala pa naman talaga yung buhay na walang hanggan sa atin. Nakatago pa lang. May selyo pa lang. Yun nga yung inaagaw ng kaaway. Di ba? Yun nga yung pilit na tinitignan-tignan lagi sa atin. Di ba? Napakaganda sa paningin niya ng kaaway, ng dyablo. Amen? Yun po yung pilit niyang gustong kunin.
Di po ba? Ang totoo, hanggat di pa natin kapiling ang Diyos, nasa atin pa rin yung kaligtasan na kukunin at kukunin ng dyablo. Kaya nga, binigyan tayo ng selyo. Di ba? Binigyan ng Diyos ng tatak. Di ba? Ng Espiritu ng Diyos, na kapag kababangga siya, pipilitin niyang kukunin sa atin ang kaligtasang nasa atin, hindi niya kayang kunin. Bakit? Talo na siya eh. Depende na lang kung ibibigay mo. Tama? Depende na lang kung gagawa ka ng against sa Espiritu. Talagang masisira yung barrier mo. Talagang masisira yung seal mo. Talagang papasukin ka talaga ng kaaway. Amen? Kaya nga po yung ating salvation, nakatago pa lang sa atin yan. Hanggat hindi pa natin kapiling ang Diyos, hindi pa nagaganap yan. Pilit pa lang aagawin ng kaaway yan. Amen? Assurance pa lang po. Di ba? Pag sinabing assurance, ano ba yung sa Tagalog yung assurance? Kasiguraduhan. Di ba? Sigurado ka pa lang na meron ka ng kaligtasan. Na kung saan pag pumanaw ka o datnan ka man ng Diyos, meron kang kaligtasan. Ba? Wala pa po, hindi pa po natin nararanasan. Assurance pa lang. Kasiguraduhan pa lang. Pwede pang maagaw. Amen. Kaya nga kung ikaw ay hihina-hina, kung ikaw ay liliembot-liembot, kung ang pananampalataya mo ay aandap-andap, ang sabi sa Biblia, pag ang pananampalataya mo ay maligamgam o malamig, isusuka kita. Sabi ng Diyos. Kaya nga ang Espiritu po ng Diyos, na selyo natin, palagi tayong pinapainit. Palagi tayong pinapalakas. Palagi niyang pinapa-burn o pinapa-apoy ang ating pananampalataya. Ang ating paglilingkod sa Diyos. Tama? Kaya nga napaka-importante sa ating buhay, alam mo yung selyo mo. Tama? Amen. Tuloy po tayo. Ang pangalawa po, 3 bagay po ito eh. Pangalawa, the hands of the Lord. Amen. Ang kamay ng Diyos. Package po to. Pag tinanggap mo si Kristo Jesus, yung kamay ng Diyos ang mag-iingat din sa'yo. Amen. Yung kamay niya, ang sabi sa Biblia, sa John 15:16, di ba? I am the true vine. Di ba? At ang Ama, ang tagapag-alaga. Di ba? Tayo daw yung branches. Ang sabi diyan sa John 15, di ba? Siya daw, si Kristo ang tunay na puno ng ubas, tayo daw ang sanga, at ang Diyos ang tagapag-alaga. Ang kamay ng Diyos ay nasa atin. Di ba? Ang siyang mag-aalaga sa atin. Amen? Amen? Parang di Praise the Lord. Ang Diyos po ang nag-aalaga sa'yo. Ilang taon ka na? Ako, 31 years old, inaalagaan ako ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang kamay. The hands of the Lord. Amen. Ang kamay po ng Diyos ang siyang nag-iingat sa'yo. Di ba? Ang kamay po ng Diyos ang siyang nagpo-protection sa'yo. At alam na alam ng Diyos kung paano kanyang tatabasan. Di ba? Alam na alam ng Diyos kung paano kanyang ipuprune. Di ba? Para ikaw ay lumago. Amen? Kaya nga po, ang pangalawa, the hands of the Lord will protect us. Amen? Ang kamay ng Diyos ang siyang mag-iingat sa atin. Package po yan. Kapag tinanggap mo uli, lagi ko pong iulitin, kapag tinanggap mo si Kristo, yung assurance mo, kasama dyan yung ang selyo ng Diyos, ang Espiritu ng Diyos, at ang pangalawa the hands of the Lord. Ang kamay ng Diyos ang siyang mag-iingat sa iyo. Amen? Ang totoo, dito sa mundo, ang kaaway, pwede ka talaga naman niyang silain. Pero ba't hindi ka niya masila-sila? Dahil ang kamay ng Diyos ay pumoproteksyon sa iyo. Amen? Dahil ang kamay ng Diyos ay sumasa atin. Di ba? Dahil ang kamay ng Diyos ang siyang nagpipigil sa mga gawa ng kaaway sa buhay mo at sa buhay ko. Di ba? At barrier ng Diyos na inilagay ng Diyos, ulitin ko, hindi magiba, hindi masisira, hindi mawawasak. Amen? The hands of the Lord to protect us, to spare us. Yan. Ini-spare niya tayo. Saan? Paanong paraan? Di ba? COVID-19. Bakit hindi tayo magulumihanan? Naka-spare ka eh. Di ba? Payapa ka eh. Payapa tayo eh. Di ba? Yung utak natin, yung isipan natin, alam natin may Diyos. Di ba? Alam natin may Diyos na nagkokontrol ng lahat. Alam natin na sa kamay ng Diyos, tayo ay kanyang nilikha. Alam mo ba yon? Amen? Na ang tao ay sa kamay ng Diyos nang galing, nilikha niya sa pamagitan ng kanyang kamay. Kaya nga ang Diyos, kung anong hulma ka, di ba, si Eva at Adan, bago niya likhain ng tao, kumuha siya ng putik. The hands of the Lord, ang siyang humawak sa tao. Amen? Kaya nga po, ang hands of the Lord, ang kamay ng Diyos, ang siyang may protection sa atin. Kaya nga hanggang ngayon, hindi ka mag-iba-giba eh. Amen? Kaya hanggang ngayon, hindi ka mapasuko eh. Bakit? Kasi yung kamay ng Diyos, nakaprotekta sa atin.
Tayo lang po yung ginawa ng Diyos sa kanyang mga nilikha, di ba? New Testament sa Genesis. Lahat ng bagay na nakikita ng ating mga mata, yan po ay nilikha ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita. Pero ang tao, the hands of the Lord ang tao, ginawa niya sa pamamagitan ng kanyang plano, pamamagitan ng kanyang kamay, at para magkaroon ng buhay, at maging kabuhay-buhay, hiningahan niya. Di ba? Kaya nga, ang hininga mo ngayon, na nananalaytay sa'yo, sa akin, ayan ay hininga ng Diyos. At ang katawan mo ngayon, na kung saan pogi, macho, gwapo, maganda, yan po ay hulmado ng Diyos. Amen? Kaya nga po, ang kamay ng Diyos ang siyang poprotekta sa atin. Kaya huwag kang matakot. Sabi mo sa sarili mo, huwag kang matakot. Ano mang mangyari sa mundo, hindi ka matatakot. Bakit? Kung alam mo. Ako po ngayon ko lang nalaman. Praise the Lord. Amen? Na ang kamay ng Diyos ang siyang nag-iingat sa akin. Ang kamay ng Diyos ang siyang mag-iingat sa iyo. Saan ka man mapunta. Ang totoo, pwede tayong madisgrasya kahit saan. Di ba? Bakit? Ang sabi sa Biblia ang diablo ay nariyan, di ba? Parang leon na umaatungal, naghahanap ng masisila. Di ba? Everyday po pwede ka. Di ba? Pero, dahil tinanggap mo si Kristo, everyday din, oras-oras, minuminuto, ang protection ng Diyos sa buhay mo at sa buhay ko. Bakit? Para hindi makuha yung assurance of salvation mo at ko. Amen? Nakatago, pilit tinatago ni Kristo. Yung kamay ng Diyos ang pumoprotekta, di ba? John 15, di ba? Ay sabi ni Jesus Christ, I am the true vine and you are my branches. Ang ating Ama, ang siyang gardener, ang tagapag-alaga. Kaya nga ang Diyos ang mag-aalaga sa atin, ang Ama. Ang sabi din kanina sa verse na binasa natin, pwede na tayong tumawag ng Ama, Ama, sa pamamagitan ng Ng Espiritu ng Diyos. Amen. Ang sabi po dito, sa John 10:27-28, nakikinig sa akin ang aking mga tupa. Nakikilala ko sila at sumusunod sila sa akin. 28, bibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan. Kailanman hindi sila mapapahamak at hindi sila maaagaw sa akin ninuman. Praise the Lord. Di ba? Kailanman daw, hindi sila maaagaw sa akin ninuman. Kahit sino, hindi tayo maaagaw. Bakit? Kasi tinanggap mo si Jesus Christ. Yung anak, di ba? Ang sabi sa kanyang salita, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Di ba? Nang upang sino mang sumampalataya ay hindi na daw mapapahamak, kundi daw magkakaroon ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Di ba? Nung tanggapin natin si Kristo, ulitin ko po ulit, package. Yung Espiritu ng Diyos nabuhay sa iyo. Bakit? Na-born again ka eh. Di ba? Unless a man be born of water and spirit, he cannot enter the kingdom of God. Naka-enter ka eh. Di ba? Nakapasok tayo dun sa kingdom ni Lord eh. At alam mo ba, nasa kingdom ka na ni Lord. Nasa kingdom na tayo ni Lord, di ba? Kaya nga napaka-importante mga magulang, mga kapatid, na alam mo, paulit-ulitin ko, yung selyo mo. Di ba? Alam mo, yung materyales, di ba? Ikaw ba, pag magpapabakod ka, ako po, nagbabakod. Pag magpapabakod ang may-ari, papayag ba siya? Ang ibabakod ko, styrofoam. Hindi po papayag yun. Yeah? Siyempre, ang gugustuhin yung matibay. Yeah? Ganun din sa atin, sa ating buhay. Yung bakod na inilagay sa atin ng Diyos, hindi ikaw may gusto. Ang gusto, ang Diyos. Ang may gusto ay ang Diyos na kung saan ang ilagay niyang ibakod sa atin, Espiritu niya. Yeah? Yun ang ipinili ng Diyos na ibakod sa iyo at sa akin. Di ba? Yun yung pinili ng Diyos na kung saan hindi pwedeng gibain talaga. Di ba? Kaya nga kung ikaw ay nangihina, kapatid, di ba? Kung ikaw ay sa tingin mo, marami kang problema ngayon, acknowledge mo lang Espiritu Santo ng Diyos. Di ba? Huwag mong papasukin ng kaaway sa buhay mo. Amen? Kaya nga po ang bahay, di ba? Pag mga mayayaman, ang ginagawa niyan, anong ginagawa niyan? Nagpapabakod yan. Para hindi sila pasukin ng magnanakaw. Diba? Pero ang sabi sa Biblia, John 10:10, ang kaaway pumarito para magwasak, pumatay, manira. Diba? Umaakyat kung minsan. Pero praise the Lord. Kahit tayo may bakod na, ang Espiritu Santo ng Diyos, may hands of the Lord pa. Kahit umakyat man siya, tatapikin lang ng Diyos. Diba? Grabe. Tatapikin lang. Kahit akyat pa siya, kahit manggaling pa siya sa taas, nasa taas ang langit ang Diyos eh.
Anong gagawin ni Lord? Hampasin lang na gano'n yan, no? O, di ba? Hindi siya kayang pumasok sa buhay mo. Ikaw lang talaga ang magpapapasok niyan. Depende na sa'yo. Amen? Kaya kung minsan na may problema, sarili na natin. Kasi ang totoo, talo na ang kaaway pala eh. 2,000 years ago pa. Katulad nga po ng tinuturo ni Pastor Walter doon, di ba? Sabi, 2,000 years ago pa, talo na ang kaaway. Di ba? Ang kailangan lang niyang gawin ano? Dayain ka. Di ba? Dayain tayo. Sa pamanong paraan? Sa bunga ng ano? Pag-iisip. Isip ka ng isip. Di ba? Isip ka ng isip. Akala mo, ikaw na lang ikaw ang pinag-uusapan. Akala mo, ikaw ang may kasalanan. Di ba? Minsan dinadown natin ang ating sarili. Subukan mo kayang huwag ganun ang isipin. Ang sabi sa Biblia, ang isipin nyo yung mga marangal, matuwid, malinis, kaibig-ibig at kagalang-galang. Yun po ang ating isaisip. Amen? Ano po uli yung pangalawa? The hands of the Lord. Under po ng hands of the Lord. Number 1, loving protection. Yan ang ginawa niya. Pinoprotektahan niya tayo ng ano? Ng kanyang pag-ibig. Amen? Bakit? Kasi ang pinairal ng Diyos, mga magulang, mga kapatid, ay ang kanyang love. Diba? Ang buod ng Biblia, diba? Love. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believeth in Him shall not perish but have a everlasting life. Amen. Ang kamay ng Diyos ay pinalapat niya sa atin sa bunga ng ano? Kanyang pag-ibig. Nilapatan niya tayo ng ano? Protection ng ano? Pag-ibig. Yung Espiritu, diba? Kasabi ko kanina sa Galatia 5:22, ang bunga ng Espiritu ay ano? Una, pag-ibig. Kaya kung ikaw, kapatid, medyo nagagasgas yung pag-ibig mo, di ba? Kailangan, panatiliin mo yung pag-ibig ng Diyos sa buhay mo. Bagamat hindi natin kayang ilab ang mga kaaway natin, ang sabi sa Biblia, love your neighbor as you love yourself. Mahalin mo talaga yung mga hindi ka mahal-mahal. Sabi ni Lord. Bakit? Si Lord kasi, minahal niya tayo kahit hindi tayo kamahal-mahal. Pinoproteksyon na tayo ng kanyang pag-ibig kahit hindi naman dapat talaga para sa atin yun. Diba? Hindi naman dapat talaga karapat-dapat yun, pero iniligay ng Diyos. Diba? Para lang ano? Para maproteksyonan ka ng ano? Ng pag-ibig. Ang unang ginawa ng Diyos para sa atin, love. Amen? Loving protection. Ang sabi po sa Deuteronomy 33 verse 3, minahal ni Yahweh ang kanyang bayan at iniingatan ng kanyang hinirang. Kaya't yumukod kami sa kanyang paanan at sinusunod ang kanyang kautusan. Amen? Ang sabi, minahal na daw niya ang kanyang bayan. Mahal po ang sinasabi. Iniingatan ng kanyang hinirang. Hinirang ka ba ng Diyos? Hinirang ka ng Diyos. Hinirang ba ako ng Diyos? Hinirang ako ng Diyos. Ang sabi sa John 15:16, hindi kayo ang pumili sa akin, ako ang pumili sa inyo. Di ba? Hinirang tayo ng Diyos. Tama? Sa pamagitan ng ano, pinili tayo ng Diyos Ama. Kaya nga, wag mong sayangin ang pagkakapili sa iyo ng Diyos. Sa akin. Amen? Kung ikaw'y pinili ng Diyos, ibig sabihin, may kakayahan ka talaga dyan. Amen? Kaya nga, praise the Lord kapatid. Ang sabi dito, minahal ni Yahweh ang kanyang bayan at iningatan ng kanyang hinirang. Kaya't yumukod kami sa kanyang paanan at sinusunod ang kanyang kautusan. Amen? Hinirang ka ng Diyos, pinili tayo ng Diyos para ano? Sundin ang kanyang kautusan. Amen? Pangalawa po, under ng the hands of the Lord. Living protection. Buhay na proteksyon. Yan ang ginawa ng Diyos sa ating buhay. Ang sabi po sa awit. Awit 18:35. Iniingatan mo ako at iniligtas sa iyong pagkalinga. Ako ngayoy tanyag sa inyong pagtulong, ako'y nagiging matatag. Amen? So ang kamay ng Diyos, di ba? Living protection yan. Di ba? Buhay na proteksyon ang inilalagay sa atin ng Diyos. Di ba? Bagamat sa ating buhay, parang akala mo, may problema, pagsubok, kasama po sa buhay, yung problema at pagsubok. Bakit? Diyan mo kasi makikita yung proteksyon ng Diyos. Di ba? Diyan mo po kasi makikita kung paano kikilos ang Diyos sa buhay mo. Amen? Kung hindi mo po malalaman, kung hindi ka dadanas ng pagsubok, nasa Biblia naman po ang pagsubok eh. Di ba? Ang sabi sa Santiago 1:2, maggalak kayo kapag dumadanas kayo ng iba't ibang klase ng pagsubok. Di ba? Maggalak pa daw. Amen? Kaya kung ikaw may problema pagsubok, maggalak ka. Di ba? Ang sabi po sa
1 Thessalonica 5:18, palagi kayong magpasalamat. Ito ang kalooban ng Diyos sa mga anak kay Kristo Jesus. Palagi, di ba? Kahit anumang problema, pagsubok sa buhay, yan lang naman po ang makakapagpalaglag sa atin yung problema Yung pagsubok dyan lang po tayo iikot. Di ba ba? Dyan lang po iikot ang buhay ng tao. Problema, minsan masaya ka ngayon, bukas malungkot ka. Di ba? Minsan sagana ka ngayon, bukas minsan di ka naman sagana. Problema, minsan wala naman. Diyan lang po umikot yung buhay ng tao. Kumbaga, kung paano ang bola, ang mundo ay bilog, paikot-ikot lang, ganun din ang tao. Paikot-ikot. Pero praise the Lord, kapatid. Di ba? Sa buhay mong paikot-ikot, sa buhay nating paikot-ikot, merong Diyos na kung saan, kung umiikot man ang buhay mo sa ganung problema, sa pagsubok, nandyan ang kamay ng Diyos. Amen. Nandyan ang Espiritu ng Diyos. Di ba? Na kung saan sa ating buhay ay gagabay. Ang pangatlo po, lasting protection. Pangmatagalan, lasting, di ba? Hanggat buhay ka, di ba? Hanggat nandito ka pa po sa mundo, hanggat nandito pa po tayo, lasting ang protection ng Diyos, everlasting, di ba? Poproteksyonan tayo ng Diyos hanggang sa huli ng ating hininga. Amen? Hanggang sa makamtam natin ang buhay na walang hanggan. Ang sabi po sa awit 37, verse 28, ang lahat ng taong wastong gawain ay mahal ni Yahweh. Hindi itatakwil, sila iingatan magpakailanman. Ngunit ang masama ay ihihiwalay. Amen? Ang lahat ng taong wasto ang gawain. Kaya nga po kung wasto ang ating gawain, ano po ba yung sabi ni Bishop yung pinost niya? Nakalimutan ko yung pinost ni Bishop Yung say amen kung ano. Sino pong nakakalala? Kung tama ang puso at kung may faith ka, tama ang puso mo, ang Espiritu ng Diyos ay sa iyo. Kasama parang ganun po, di ba? Kaya nga nag-amen tayo Kaya ang sabi dito, ang lahat ng wasto ang gawain ay mahal ni Yahweh. Hindi itatakwil sila iingatan magpakailanman. Di ba? Ngunit ang masama ay ihiwalay. Kung masama at hindi wasto ang iyong gawain, salungat sa Diyos, ihiwalay ka ng Diyos. Amen? Pero kung wasto at tama ang puso at may faith ka sa Panginoon, yun po yata yun Kapag tama ang faith at wasto ang puso, may pagsama, yun natin. May pagsama ang Diyos. Kaya nga sa ating buhay, kapag wasto ka, kapag tama ang puso mo, kapag tama ang mithiin mo, ang Diyos ang magpoproteksyon sa atin. Amen. Last po, the high priest of the Lord. Sino po ang tumayong high priest of the Lord natin? Ang ating Panginoong Jesucristo. Di po ba? Ang sabi po dito sa Matthew, ay Hebreo chapter 7, verse 25. Dahil dito, lubusan niyong maililigtas ang lahat ng lumalapit. Lubusan niyang maliligtas ang lahat ng lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya, sapagkat siya'y nabubuhay magpakailanman upang mamagitan para sa kanila. Sino daw pong namamagitan? Si Kristo. Kasi po nung si Jesus Christ, umakyat sa langit, umupo daw po siya sa kanan ng Diyos. Sino pong tagapamagitan? Nang nagsasabi, ayan si Brother Joseph. Di ba? Tama at wasto yan. Tama at wasto yan. Siya ang nagsasabi doon sa langit kay Ama. Ayan si Brother Van. Okay yan, anointed yan. Ha? si Jesus Christ, di ba, ang high priest natin na nagsasabi sa Ama na wasto, di ba? Pinoprotect, nilalakad niya tayo sa Ama. Praise the Lord, Lord Jesus. Nandiyan ka po sa kanan ng Diyos, na kung saan sinasabi mo kung ano ang aming mga kakulangan, na kung saan sinasabi mo kung ano ang aming mga kahinaan, at ikaw po nagpapalakas sa amin. Amen? Number 1, under ng the high priest of the Lord, access. Yan, nagkaroon tayo ng access. Hindi po ba? Parang ganito lang po yan Basahin po muna natin yung verse. Hebreo 10:20. Binuksan niya para sa atin ang isang bago at buhay na daang naglalagos hanggang sa kabila ng tabing, at ang tabing na ito'y ay kanyang katawan. Amen? Dahil po si Kristo, nung namatay, binuksan niya sa pamamagitan ng kanyang kamatayan. Di ba? Dati hindi tayo makalapit sa Ama. Pero dahil kay Kristo, nagkaroon tayo ng access. Di ba? Nakakatawag na tayo sa Ama, wala nang harang, wala nang barrier. Di ba? Yung ating panalangin at talagang
tumutuloy sa trono ng Ama. Kaya nga sabi doon, binuksan niya para sa atin ang isang bago at buhay na daan na naglalagos hanggang sa kabilang tabing. Ang Diyos ang nagbukas. Kaya nga sabi niya sa kanyang salita, John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one's come to the Father except by Jesus Christ. Si Kristo lang ang daan tungo sa katotohanan at tungo sa buhay. Amen? Si Kristo ang daan natin, di ba? Access natin para makapiling natin siya at ang Ama. Sa pamamagitan niya, binuksan niya. Kaya nga, praise the Lord, kapatid. Bakit? Nakaka-pray ka na sa Panginoon. Di ba? Natutugunan ng Diyos ang iyong panalangin. Di ba? Maraming mga nagpapatotoo. Di ba? Natutugunan ang kanilang mga panalangin. Bakit? Bukas na. May access ka na. Sino yun? Si Kristo Jesus. Dahil sabi niya sa kanyang salita, siya ang daan, ang buhay at ang katotohanan. Di ba? He is the way, the truth, and the life. No one's come to the Father except by Jesus Christ lang talaga. Si Kristo ang naging daan. Amen? Palakpakan po natin Panginoon dyan. Ang sabi po sa Hebreo 4:16, kaya't huwag tayong mag-atubiling lumapit sa trono ng mahabaging Diyos upang makamtan natin ang habag at kalinga sa panahon ng ating pangangailangan. Anong sabi? Huwag tayong mag-atubiling lumapit sa trono ng mahabaging Diyos. Ba? Huwag daw tayong manghinawa, huwag kang mag-atubili, lapit ka sa Panginoon. Lapit ka agad tayo sa Diyos. Di ba? Kung may problema ka, lapit ka sa Diyos. Kung may pagsubok ka, lapit ka sa Diyos. Di ba? Kung meron kang suliranin sa buhay, kapatid, ang sabi, huwag kang mag-atubiling lumapit sa trono ng Diyos. Amen. Tayo po, huwag po tayong mag-atubili. Amen. Dahil ang Diyos, bukas palagi ang kanyang kamay. Bukas palagi ang kanyang kalangitan sa mga taong may pananampalataya. Sa mga taong tumanggap kay Kristo. Di ba? Sa mga taong may Espiritu Santo ng Diyos. Bakit? Kasi siya ang tatak mo eh. Siya ang nakikinaig sa Diyos eh. Amen. Kaya nga, ano sabi? Huwag mag-atubili. Amen. Huwag kang mahiya. Nandiyan ang Diyos. Alam na alam niya ang buhay mo. Alam na alam niya ang buhay ko. Alam na alam niya ang laman ng puso mo. Inaantay ka lang niyang tumawag. Amen? Inaantay ka lang niyang huminaing. Inaantay niya lang yung hinanaing mo. Di ba? Ang kailangan mo lang gawin, manalangin tayo sa ating Panginoon. Kung alam mo naman po, sa sarili mo na tinanggap mo si Jesus Christ, ang sabi sa Biblia, sa ating binasa, kaya't huwag tayong mag-atubiling lumapit sa trono ng mahabaging Diyos. Amen? Huwag ka po talagang mag-atubili. Nandiyan ang Diyos. Amen? Hindi ka pakikilaman ng dyablo. Bakit? May barrier ka eh. Sino yung barrier? Number 1, ang Espiritu ng Diyos eh. Ba? Guguluhin ka ba ng dyablo? Tatalon ba siya? Hindi niya rin kaya. Kamay ng Diyos. Di ba? The hands of the Lord will protect us. Di ba? Tatapikin niya. Haharangin niya yung mga gawa ng kaaway sa buhay mo. Di ba? Kaya nga kapag ikaw ay nagpipray, pag ginagulo ng kaaway yung prayer, di ba? Sa impapawid, may mga laban dyan. Hinahawi ng Diyos. Bakit? The hands of the Lord are protection. Amen? Dahil ang kamay ng Diyos ay ating protection. Amen? Ang pangalawa po, advocate. Yon. Taguyod, tagapamagitan. Yan ang Diyos. Nasa langit siya, siya ang advocate natin. Ang sabi po sa 1 John 2, verse 1, mga anak, isinusulat ko ito sa inyo upang huwag kayong magkasala. Ngunit, kung magkasala ang sino man, may tagapagtanggol tayo sa Ama. Sino? Si Jesucristo na isang matuwid. Amen? Ulitin ko po, mga anak, isinusulat ko ito sa inyo upang huwag kayong magkasala. Ngunit, kung magkasala ang sino man, may tagapagtanggol tayo sa Ama. Si Kristo Jesus na isang matuwid. Amen? Pinagtatanggol ka ng Diyos sa ating Ama. Pero, huwag ka naman palaging nagkakasala. Di ba? Huwag mong gawing lisensya na kung saan tutubusin mo ulit. Hindi po ganon. Di po ba? Kailangan po ganito kapag ikay nagkakasala sa isang bagay, dapat natututo tayo doon. Amen? Hindi po paulit-ulit. Dahil ang isang tao na kung saan paulit-ulit yung pagkakasala, ang sabi sa Biblia ay tinuring siyang baboy. Nasa Bible o yun. Na kung saan, pag pinaliguan mo, pagkatapos paliguan, ay bumabalik saan? Sa putikan. O di kaya ito naman, sabi sa Biblia, parang inilintulad siya sa isang taong nagsalamin
Humarap sa isang salamin na nakitang may dumi ang kanyang muka at umalis na lang bigla. Anong ibig sabihin nun? Na kung saan, huwag palagi tayong gumawa ng pagkakasala na paulit-ulit na kung saan siyang umaalipin sa atin. Matuto tayo sa lahat ng nangyayari sa ating buhay. Amen? Kaya nga ang sabi dito sa pangalawa, advocate. Siya ang tagapagtaguyod, tagapamagitan natin sa Ama. Di ba? Last verse na po. Ay last. 3, advisor. Yan. Tagapayo. Sino po ang tagapayo natin? Walang iba kundi ang Diyos. Si Kristo Jesus natin tinanggap. 1 Corinthians 5:5. 1 Corinthians 1 verse 5. Dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo, kayo ay naging masagana sa lahat ng bagay, maging sa pananalita at sa kaalaman. Siya ang teacher natin, siya ang advisor natin. Dahil kay Kristo, natututo tayo. Saan? Kaya nga sabi ni Apostol Pablo, I can do all things through Christ strengthening us. Nagagawa natin yung mga bagay na hindi natin ginagawa dati dahil meron tayong advisor. Sino? Ang ating Panginoong Kristo. Diba? Kaya nga po, dati tayo mahiyain. Ako po mahiyain dati, palaging nasa likod. Pero dahil kay Kristo, natututo tayo. Amen? Siya ang advisor natin. Diba? Ang sabi po dito pa, sa Santiago 1:5, ngunit kung ang sino man sa inyo ay kulang sa karunungan, humingi siya sa Diyos at siya ibibigyan. Sapagkat ang Diyos ay nagbibigay ng sagana at di nanunumbat. Amen. Ganun po ang Diyos. Parang teacher lang yan, di ba? Kapag ang teacher, di ba, nagpunta sa kanya ang kanyang mag-aaral, tuturuan niya siyempre ang kanyang mag-aaral. Para siya ay matuto sa kanyang hindi alam. Ganon din ang Diyos. Kung tayo ay kulang daw sa kaalaman, lumapit daw tayo sa Diyos. At ang Diyos daw ay sagana magbibigay sa atin ng kaalaman. At siya ay magtuturo sa atin. Saan? Dito sa mundo. Kung paano mamuhay ng tama, kung paano hindi makapagdaya, kung paano mahalin ang kapwa na hindi ka mahal-mahal. Mahalin mo talaga yan. Yun ang turo ng Diyos eh. Siya ang advisor natin eh. Amen po ba? Amen po ba? Parang sinabi ko lang, kamahal-mahal, ayaw magmahal. Kapag ka meron kang hindi ka mahal-mahal, mahalin mo talaga yan. Bakit? Balikan natin si Jesus Christ. Di ba? Ang daming sumuntok sa Kanya. Ang daming dumura sa Kanya. Yeah? Ang daming tumadyak sa Kanya. Yeah? May humagupit ng latigo sa Kanya. Kinururahan siya ng tinig. Bakit mahal niya pa rin? Anong sabi niya sa last word niya? Ay 7 last word? Ama, patawarin mo sila. Hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Di ba? Ganon din po sa buhay natin. Kung ikaw ay may hindi ka merong tao na ginugulo ka o iniinis ka, mahalin mo yan. Si Lord nga, minahal ako eh. Di ba? Na hindi dapat karapat-dapat na mahalin, pero minahal niya. Diba? Yung mga sumuntok sa Kanya, minahal niya pa rin yun. Di ba? Si Pedro, sabi ni Pedro, sasama ako sa iyo, dadaan muna sila sa bangkay ko, Panginoon. Di ba? Ang sabi ni Kristo, 3 beses niyang itatatawa si Kristo. Bago tumilaw kang manok, 3 beses mo akong itatawa. Pero minahal pa rin siya ng Diyos, kahit itinatawa na siya ni Pedro. Ganon ang Diyos na tinanggap mo at tinanggap ko. Kapag si Kristo, tinanggap mo sa puso mo ng totohanan, kaya mong mamahal yung mga hindi ka mahal-mahal. Amen? Sa atin, mahirap. Pero tinanggap natin si Kristo eh. Diba? Tinanggap natin si Kristo na kung saan, yun yung ugali ni Kristo. Yung pinuntahan po namin, di ba? Seminar ba yun? Living like Christ. Mabuhay tayo ng katulad ni Kristo. Diba? Ang sabi niya ni Apostol Pablo, imitate me as I imitate Christ. Tularan mo ako. Ganon din. Kapag si Kristo ang nabubuhay sa atin, di ba? Ang sino mang nakipag-isa na kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Wala na kanyang dating pagkatao. Siya ay bago na. The old has gone, the new has come. Diba? Ano yung mga new? Yun yung love ni Lord. Bago, unique. Unique seal. Di ba? Bago. Amen. Ang sabi po sa last verse na po ito, mga taga Pilipos 2, verse 12 hanggang 13. Kaya nga mga minamahal, tulad ng inyong buong pusong pagsunod noong ako'y kasama pa ninyo, lalo kayong maging masunurin, ngayong ako'y malayo sa inyo. Pag sumakipang ninyong maging ganap ang inyong kaligtasan ng may lubusang paggalang at pag-ibig sa Diyos. Verse 13, sapagkat ang Diyos ang kumikilos
sa inyo upang inyong naisin at isagawa ang kanyang kalooban. Sino daw po yung kumikilos sa atin upang naisin? Ito, sapagkat ang Diyos ang kumikilos sa inyo, sa akin, upang inyong naisin at isagawa ang kanyang kalooban. Di ba? Ang Diyos daw po ang kumikilos sa atin. Di ba nga? Ang sino mang nakipag-isa na kay Kristo ay bago na. Ang sabi dito, sapagkat ang Diyos ang kumikilos sa inyo upang naisin at isagawa ang kanyang kalooban. Kaya natin na isasagawa ang kanyang kalooban. Bakit? Kasi si Kristo ang gumagawa. Di ba? Si Kristo yung pinapasok natin sa ating puso. Kasi nakipag-isa na tayo kay Kristo. Bagong nilalang na tayo. Born again na tayo. The new has gone. The old has gone. The new has come. Mga bago na ang nasayo. Kaya kung ikaw ay nananatili pa rin sa luma, kapatid, tanggalin mo na yung luma. Bago na. Bakit? Kasi ang ating kaligtasan sa ating Panginoon na tinanggap, napaka-importante na kung saan, alam mo kung ano uli yung selyo mo. Amen? Balikan po lang natin. Ano yung una natin? The Holy Spirit of the Lord. Pangalawa, the hands of the Lord. Ang pangatlo, sabi po dito, ang pangatlo natin ay yon, the high priest. The high priest. Amen. So sa ating buhay, kapatid, tatlong bagay po yun, sinabi ko kanina. Package po yun. Nung tanggapin mo ang ating Panginoong Kristo, nagkaroon ka ng assurance, kasiguraduhan sa kaligtasan. Ulitin ko po, yung kaligtasan, nakatago pa sa'yo. Diba? May selyo. Anong selyo? Espiritu ng Diyos, kamay ng Diyos, at ang ating Panginoong Kristo. Nakaselyo yan. Nakatago pa dito. Hindi pa natin makakamtam ang buhay na walang hanggan hanggat hindi pa natin kapiling ng Diyos. Ha? At ang gagawin ng kaaway, kapatid, mga magulang, mga kapatid, kung ikaw'y nanonood dyan, aagawin niya yan. Nasa Bible eh. Di ba? Ang kaaway ay pumarito para pumatay, magwasak, manira. At sabi sa Biblia, ang kaaway ay parang isang umaatungan ng leon, naghahanap ng masisila. Yung kaligtasan mo, gustong kunin ng Diyos. Di ba? Praise the Lord, kapatid. Nalaman natin yung selyo ng Diyos. Unique seal, di ba? Yung hindi pwedeng gibain, yung hindi pwedeng masira. Yan po yung inilagay, inilapat ng Diyos sa buhay mo at sa buhay ko. Kaya nga, praise the Lord, kapatid. Bakit? Nilagay ng Diyos sa iyan. Para maging matatag ka. Maging matatag tayo. Saan? Ano mang gawa ng kaaway sa buhay mo, sa buhay ko at sa buhay mo. Di ba? Tandaan natin, ang tanging mithiin yan, kunin yung assurance mo, yung kaligtasan mo. Di ba? Dito sa mundo, punta tayo, insurance. Di ba? Pag hindi ka na naghulog ng insurance, pwedeng maputol yung benepisyo. Di ba? Kaya ka kumukuha ng insurance para pag namatay tayo, meron ka ng higaang maganda, meron ka ng libingang maganda sa mundo daw. Pero ang totoo, ang Diyos meron ding assurance, di ba? Na kung saan pag pumanaw tayo, di ba? Alam natin merong Diyos na makakapiling natin. Yun. Hanggat hindi pa natin kapiling ng Diyos, ulitin ko po, yung kaligtasan, nakatago pa yan. At silyado yan ng Espiritu Santo ng Diyos at ng kamay ng Diyos at ng ating Panginoong Kristo. Amen? Tayo po'y tumayo at tayo po'y manalangin. Yes, Lord God, Ama namin Diyos, Panginoon, sa pangalan ng aming Panginoong Kristo, Lord, salamat sa assurance of salvation. Salamat, Panginoon, sa selyong inilagay mo sa aming buhay, na kung saan ang aming kaligtasan ay hindi maaagaw ng kaaway. Dahil ito nga po ay selyado mo, Panginoon, ng iyong kapangyarihan, ng iyong espiritu, ng iyong kamay, Panginoon. Lord, salamat, Panginoon, kuminsan kami ng hina, O God, pero hindi mo hinahayaan kami manatiling manghina, sapagkat pinapalakas mo kami sa pamamagitan ng iyong Espiritu, O God. Lord, salamat. Dalangin ko, O Diyos, sa aking mga kapatid na naririto at sa mga nanonood at nakasubaybay, sila po'y pagpalain mo in the name of Jesus. Lord, maging malapit ka pa po sa kanila, Panginoon, at ang Espiritu mo ay sumakanila at tunay nga at ang iyong pag-ibig at pakikisama ng Espiritu ay maranasan ng bawat isa.
Lord, salamat ng marami, Panginoon. Sa iyo po namin tinitiwala at nilalagak ang aming buhay, ang buhay ng aming pamilya. Tunay nga, O Diyos, na ikaw po ang siyang magproteksyon nito. Ilapat mo ang iyong mapagpalang at mapaghimalang kamay sa buhay ng bawat isang nananampalataya at sa iyo at nagtitiwala. Salamat ng marami, Panginoon. Dalangin ko, ikaw po ay maging malapit pa sa amin sa pamamagitan ng iyong Espiritu Santo. Salamat ng marami. Sa iyo po namin tinitiwala ang aming buhay. At sa mga darating pang araw, kami po, Panginoon, ay ingatan mo at anuman ang aming hahawakan, tatapakan at ibubukan ang aming mga ibibig, ay tunay nga na ikaw lamang ang siyang maparangal at maitaas. Sa pangalan ni Jesus, at natin magsabi ng Amen and Amen. Wonderful Savior, I know for sure all of my days are held in your hands, crafted into your perfect plan. You gently call me into your presence, guiding me by your Holy Spirit. Teach me, dear Lord, to live all of my life through your eyes. I'm captured by your holy calling. Set me apart. I know you're drawing me to yourself. Lead me, Lord, I pray. Take me, mold me, use me, fill me. I give my life to the potter's hand. Call me, you guide me, lead me, walk beside me. I give my life to the potter's hand. You gently call me. You gently call me into your presence, guiding me by your Holy Spirit. Teach me, dear Lord, to live all of my life through your eyes. I'm captured by your holy calling. Set me apart. I know you're drawing me to yourself. Lead me, Lord, I pray. Take me, mold me, use me, fill me.
Panginoon, maraming salamat muli sa gabi pong ito, Lord God. Tunay nga, O Diyos, na muli tinuruan mo kami, Panginoon, na we have the assurance of salvation, Panginoon. Tunay nga, O Diyos, na sinelyohan mo na kami ng iyong Espiritu, Lord God, and you are holding us with your hands, Lord God. Lord, we thank you, Lord God, sa gabi pong ito, Lord God. Nawa, O Diyos, ang aming narinig, Panginoon, ay patuloy na magrema sa aming mga puso, sa aming mga isipan, Lord God. At lagi namin itong maalala, O Diyos, na kami po, bawat isa sa amin, Lord God, ay nasa iyong protection ng iyong mga kamay. And your Holy Spirit is within us, Lord God. You are sealing us, Lord God, with your Holy Spirit, Lord God. We thank you, Lord God. We honor you. We praise you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Tayo po ay magkita-kita sa Friday for our morning devotion po ng umaga. And then sa evening po, meron po tayong soaking in the presence of God. So maraming salamat po sa bawat isa. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon.